Ang daming tao. Hang on a minute because I'm gonna put this one first. Ang daming Wala, naitalong mami. I think we're not allowed to do that. No, wala pa'y bunga, oh. Ay, di ara ang apple. Wala, ni Duta. Uy, fish. Uy, dagko kaayo. Pink lady. Yummy. Guys, apples, guys. Pink ladies. They look so yum. Dagko kaayo. Nice, no? Looking. Guwapa kaayo. Very Na nice. eggplants diri, oh, No, eggplant. that mean No, when not you put allowed. This yellow. Wala may kuan, wala. No, you put this one. That mean you're not allowed to do. Wala na sila capsicum eh. Wala pa namulak. Chilies, mami, oh. Chilies. Going down. Keep going. Here, mami, oh, chilies. Meron silang chilies dito mga bay na ay capsicum, na ay mandarins, na ay eggplant, pero wala pa na. Keep going daw. Wala pang bunga. Wala pang bunga sa eggplant nila. Gusto kong eggplant. Pero ang daming apples, guys. Pink lady yung season ngayon. Pink lady apple. Grabe. Guwapa ilahang apples. Dahil sa pandemic, walang namimitas. Look at that, guys. Wow. Grabe, nakaka-excite talaga, oh. Grabe. Guwapa kailahang apple. Pink lady apple. Guwapa, ang dami talaga, oh. Yung Mamitas kami ni mami. Nandito yung bucket namin, oh. $5 a kilo. $5 a kilo dito. Same with tomatoes. Tomatoes is $5 a kilo. So, apparently, you can fit 5 kilos of apples in one bucket. So, we'll see. Andyan si Mami. Sige. I'll see you there, guys. Thank you. Persimmon? Hello, guys. Persimmon, oh. Persimmon tree. But you're not allowed to go there. Oh. Do not enter. Di pwede kaming mamitas ng persimmon, guys. Alam niyo ba yung persimmon? Ayan, oh. Di pwede. Do not enter. Oh, yan. Persimmon trees. Yan. Diba? Ang ganda. Di po, do not enter. Oh, no persimmon picking. So, let's go on the other side. Apparently, it's in the end. So, kung merong flag, yung bandera na orange, you're not allowed to go there. So, we have to go. In the end, apparently, there is a, ayan guys, pink lady. So, you're only allowed to, Mommy, here, Mommy! You're only allowed to pick here kasi walang bandera. Walang pink, orange na bandera, so you're only allowed to pick here. Mommy, dali, dirita, diri, may. Diri rata allowed kasi walang bandera. Hala, Mommy, wala lagi bunga. Diri may pasudlong tanawang uban nga mga apples naana sa ubos. Nangahulog. Hala, mulakaw pa di ay may dito spikas. No, we don't pick on the floor. Oy. We have to go in the end, Mommy. Here. Let's go on the other side. other in, what's this one? I think apple. They're not pink lady, me. Lahi ni siya. Kuan ni siya ambot unsa ni nga apple. Hala, ang laki. Oh, anong klaseng apple? Red delicious ba ni? Red delicious? Ha? Red dula uy kanindot pero buyag. Oh, Ayan, mga kangabi. nagpupong. Ayaw pamunit sa ubos mi, ayaw pamunit. No, what kind of apple is this? This is not PG apple either. No, I don't know what apple this is. Can anyone tell me what apple this is? Ay. Iba man siya. Iba talaga. Ang daming nasa ground, oh. Ang daming nasa ground. Do you know this one, guys? Hala, ang dami. Oh, ang dami. Hala. Sorry. Ang daming tao namitas, oh. Ang daming namitas. The kids
This is Sunday. Today is Sunday, May 2. May 2 ngayon. Nandito po kami ni Mami Inday Ngabil sa apple farm. Mamitas po kami ng apples, of course, no? Ayan. Iwan ko kung anong klaseng apple na to. Okay. Hala, ang laki-laki ng mga apple, oy. Ang iba kinain ng mga ibon. Ang iba nandoon sa ano na ground. Me! Pink lady? Ah, dali. Dirita kay naidaghan diri. Naidaghan diri. Ayaw pamunit sa kuan ha. Ayaw pamunit diha sa kuan, ground. Si Mami. Pink lady daw kuno ni siya. Ah, pink lady di ay ni siya. Anong di lagi siya pink? Parang red. Maybe I'm color blind. Color blind ako. Ayan oh. Grabe. Probuyag. Tingnan niyo. Diba? Hala, mga bay. Ayan. Nakakatuwa talaga dito. Ang daming apples. Oo. Ayan. Kasi apple farm eh. Diba? Daming apple, basta apple farm. Wala, daghan na yung mga tao nga unog apple. Wala pa nila bayari. Hala, ang ganda. Ayan, pink lady talaga, oh. Pink talaga siya, oh. Color blind, manggod ko, eh. Ayan. Ayan. Pink apple, ramo ang mapik karon mga bay. Dili mi pwede magpick og lain. Mamunit kanang magpick tabi. We will pick mga bay kani. Kanang gwapa tong kuhaon. Kanang kuan ba? Gusto ko kanang gwapa. Kani gwapa ni siya no. Agay. Ayan. Di ba gwapa siya? Pink lady gid siya. Char. Pink lady. Omi. Ay. Dili gyud isa ang imuha mami kung tatlo gyud. Tatlong kuanwan mo. Tatlo yung ano mo kinuha mo. Ay, akala ko dalawa. Tatlo yung kinuha mo. Okay lang yan. Ay, di ko dito, di man mga gwapa diri. Diri ta sa pikas mi kay gwapa diri sa pikas. Diri oh. Ay, pangita diri. Paano sila nakapunta doon sa kabila? Bukuan lang ka diri oh. You go on the other end and then you go around. Do you wanna go on the other end? Me? Oh, dito lang. Piliin. Oh, piliin. Magpili lang ka unsay gwapa ba? Kani gwapa ni oh. Wala kani siya. Gwapa ni siya. Ay, kagwapa, di ba? Dagko siya mga bay. Ni butang sa ato ang baldi. Ni anang baldi natin. Ay, baldi. Okay. May tatagwapa be. Kasi gwapa ni. Ulo, kakatuwa talaga. Nakakatuwa, mami, no? Nakakatuwa talaga. Ayan. Ay, hala. Gwapa ka. Tamis ka. Baho ning naa sa kaning nga dubok ba, nga dubok sa ubos kay baho. Hala, nangaon na sila mi. Gipangkaon lagi nila mi. Mga tao ba kay nangaon sila? Pwede di ay makaon. Loading ko. Nangaon na sila. Wala pa nila bayari. Pwede bitaw. Pwede. Hala, gwapa ka. Gwapa ka. Kanang pinakataas na itong kuhaon para dili siya. Say gwapa ninyo diha. Please raise your hand if you're gwapa og sweet pa. Gwapa og sweet.